ng mga tinatawag na Kristiyano, nagkakaisa. One Lord, one Spirit, one body, one God, one baptism. Everything has its commonality. Hindi nakabase sa tinapos mo, Amen. hindi sa talino mo, hindi sa titulo mo, hindi sa galing mo, kundi dahil sa iisang Diyos. Iisang pananampalataya. Iisa sa Panginoon. Nagkakaisa naman ang mawawala ang pamilya. Evaluation tests. Why do I have to do this? For us to know who we are. Kasi minsan, yung ibang pastors, dumadaan sila sa matinding depression dahil nakikinig sila sa sinasabi ng tao sa kanila. You want to please everyone, yun lagi tayo mga pastor, tama ko ba? But this time, you have to know yourself. Ano yung kakayanan mo, ano yung kahinaan mo? Saan ka magaling? Saan ka mahina? Bukod sa lahat, ikaw lang ang pwedeng kumilala sa sarili mo. Pag kami mag-praise mo, hindi mo praise, huwag kayong pipigil. Because ang sabi ng Lord, ang mata, ang ilaw ng iyong kaluluwa. Pagka kayo ay pikit, mulat sila. Pagka naman kayo mulat, pikit sila dahil nasisilaw sila sa'yo. Ito ngayon, magagawa na kayo, susuntukin ako. Sabi ng angels of the Lord, talihan niya in Jesus' name. Bigla po kumanin yung paa. Ibitin niya in Jesus' name. Biglang nakaganon yung ulo, nakataas yung paa, ibinitin. Sabi ng mga madre, sabi ng kapitbahay at mga kapatid doon, totoo ba naman ang hen? Patawad po Panginoon! Patawad po Panginoon! Lahat sila tumanggap sa Diyos kabuhay. Makinig kayo rin. Sabi ng John chapter 14 verse 4, greater things you will do ang gagawin nito. Higit pa daw dito. Ito yung time mga pastor. Ito yung time na kung saan pag nag-lay hands kayo may mga may sakit, landaya sa mga may sakit, mapapagaling ng Panginoon, lahat ng spiritual na patay, pupukayin ng Panginoon, lahat ng mga asawa na hindi na pagkatatawa sa Panginoon, kamag-anak, mahal sa buhay, makakakilala sila ngayon sa ating Panginoong Jesus. Oh, come on, lift up your heads to God right now. Come on, napakaya masan na open your mouth. Give thanks to God right now. Listen, church, listen, people of God. Sabi ng Hebrews chapter 12 verse 14, be holy because I am holy. Sabi ng James 4:7, resist the devil and he will flee from you. Labanan daw ninyo at diabo at lalayo niya. Moses, nung tinawag siya ng Panginoon, sabi ng Panginoon, remove your sandals in your foot. Pinahubad ng Panginoon, ang Diyos ay pinahubad ngayon sa iyo. Alam mo yan, ikaw nakakalam yan. Pwede bang tayo maghubad ng sapatos as prophetic gesture? Lahat ng bagay, in the path of life. Come on, lift up your hands. Habang kinakausap ko ang Panginoon ngayon, remove your sandals. May tinatago ka pang kasalanan. Ibigay mo sa Panginoon. Panginoon, narito kami o Diyos. Nakikita mo ang aming mga kamay. Kung minsan marami kami mga pag-alinlangan. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, Panginoon. Turuan mo kami na magagandang
Ikaw lamang ang maluwalhati sa aming mga buhay. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Inisip ko kami, Panginoon. Gawin natin. Yes. Oh, salamat po. Word in your mouth. I will put my word in your mouth. Receive it, the power of God in your mouth right now. Everybody shout hallelujah. Yes, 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 yes. Tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus. Pinarap na'y nagdinig sa buhay ko. Todo bigay, ang papuri, todo bigay, sama-sama, todo bigay, walang limit, todo bigay. Ikaw ang ating buhay at pag-asang tunay. Namiss na iyong pag-ibig, nadamay namin. Sa tingin mo, Panginoon, kailanman di dapat na. Expect na po ba tayo sa Panginoon? Mukhang handa na sila, Nay. Handa na sila. And of course, ngayong gabi ay meron pong natatanging bilang na maririnig tayo. Isang pagsambang awit sa Panginoon. Oras na ito, ipagkatiwala mo sa Diyos ang iyong kabigatan. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang iyong sakit karamdaman at siya'y kikilos ngayong gabi. In the mighty name of Jesus, inaangkin ko ngayon ang kapatawaran at ang buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes. Rekatakababasan kalalabasan. Rekatakababahan kalalabasan kalalabasan. Nasaan yung sin? Yan. Malaki. Close your eyes. Wala dito, wala. Copyright. Ano pangalan mo? Kailan pa yan? Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Please stay up your time. Sabi ng Mark 16, 17, 20 na mapatungan ng kamay, gagaling mo sa sakit, magsasalita sa iba't ibang wika. Santiago chapter 5 verse 14, ang pahinang langis gagaling sa pangalan ng Jesus. Rabakaya basikat akarasyan na nabayang. Bow down in the name of the Lord right now. I curse you right now. Ikaw na bukol ngayon. Bow down in the name of Jesus. Pinakalambot kita ngayon. Tinutulog kita. By the power of God. Deleka tatamasa kaya kaya. By the hands of God. Inaalis ko. Pinapalambot kita ngayon. I receive it right now in the mighty name of Jesus.
nito ko po ay 23 years Sino na po? So, ako po ay Ayaw po kayo lahat dyan? naranasan ko po yung himalang Alam ko ito, please Dito muna po. subscribe our YouTube Ganyan po channel, yung bukas Ciamt sa aking Ciamt. kaliwa ko. Okay, pwede po Ako kayo rin po ay tunay nga po na buhay ang patuloy siyang gumagawa ng himala sa bawat isa sa atin. At ako rin po ay nagpapasalamat sa Ciamt Mission Team na lalong-lalo na po sa pamununan ni Bishop Jovi na ginamit sa araw sa